lumalagpas siya ng 80 degrees Celsius. Pag nagre-render ako ng video at 1080p resolution, at saka pag naglalaro yung anak ko ng not so much with Valorant but Roblox. Hi, welcome to my channel. Today, we are going to unbox, install, and review our CPU AIO liquid cooler. AIO stand for All-in-One Liquid Cooler. PC Cooler GI CX240 ARGB. Magkasya ba or compatible ba yung PC Cooler GI CX240 ARGB sa Inplay Mature 01 din na PC case? Alam naman natin na yung Mature 1 meron siyang dalawang fan sa top portion ng case. So iniisip natin na magkasya yung 240mm model ng AIO. But let's see kung anong pwedeng mangyari. We install the said AIO. Tara, samahan niyo akong mag-unbox at mag-install ng PC Cooler GI CX240 ARGB sa Inplay Mature 1 PC case. What are we waiting for? Let's go! So, tatanggalin naman natin yung CPU fan. Stock cooler yan siya. Papalitan natin yan ng PC cooler. Okay guys, nag-stop ako taking videos because of the challenges that we've encountered. So unang-una, na-install ko yung radiator sa top fan area ng case. Kaya lang, pagka-install ng radiator, another problem occurred. So pwede siya ma-install sa top fan space ng PC case. Kaya lang, you need to remove the rear fan. Babangga doon, masagasaan siya ng tube ng radiator natin. So, ang ginawa ko, tinanggal ko naman, naikabit ko na yung wire from the pump doon sa CPU fan header. Kaya lang, hindi maibalik yung RAM or memory module kasi babangga siya sa fan ng radiator.
So I have to find a way. So I have to find another possible space for installation. Nagtry ako sa front kasi pwede naman gamitin yung radiator fan as exhaust fan. Meron naman akong tatlong fan sa harap to blow the system para hindi siya masyadong mag-init. Kaya lang hindi pwede kasi babangga yung radiator sa mga wires, cables ng front panel. Yung masaksakan ng USB, mic, and headphone. So babangga doon, so hindi pwede ma-install. Sa baba naman, hindi aabot kasi masyadong mababa na. So I was thinking na sana yung 120 ko. Binili ko rin guys yung 240. Plano ako mag-upgrade ng processor to Ryzen 7 5700X. So medyo mataas ang requirement ng caller or calling. Yun ang ginawa ko. So just to prepare for that upgrade, bumili na ako ng 240mm model. Since nakita ko naman na wala akong GPU, of course later bibili ako. So yun ang isang problema ko din. Baka magpalit na rin ako ng PC case kasi I was also thinking of mag-upgrade ako ng PC case. Ang gusto ko yung Cougar MX3310T. Meron siyang DVD drive base harap. As of the moment, kailangan ko lang talaga magkaroon ng solusyon. So nakita ko wala akong graphics card. So why not ilagay ko sa rear part ng PC ko kasi wala pa akong discrete GPU. I'll try to place the radiator along with the fan sa likod at nagkasya naman siya. Wala siyang mabangga na ibang parts ng system. Four, 3, 2, 1. Yan. Start na. By the way guys, yung logo ng PC Cooler, minsan yung iba hindi nila alam na pwede yan i-rotate para ma-position mo ng maayos at mabasa mo yung PC Cooler na logo. So nag-start na siya. So nag-beep na. So ito na yung system natin. Okay, so let's go for the verdict. Ano yung review natin? Wala akong problema with AIO, Liquid Cooler, PC Cooler, GI CX24 RGB. Maganda siya, maganda yung resulta, maganda yung lighting effect niya, maganda yung registered ng temperature niya kasi bumaba talaga siya compared to using stock cooler. Kung maganda talaga itong mga innovation nito. So wala akong problema. No, maganda siya, nailagay ko sa system ko, then bumaba yung temperature at saka happy ako sa result. The only thing is that pag ma-upgrade ako ng GPU, I have to purchase another PC case para upgrade din ang dating. So I have to purchase muna ng bagong PC case. If you have a PC case na make sure 01 from InPlay, tulad ko, better not purchase the 240 model ng PC Cooler AIO. Go for PC Cooler GI CX 120. So meron naman sila mas mura. I guess hindi abot ng 1K. Yung isa, maganda talaga. Kung yung processor mo naman is medyo hindi kailangan ng malamigan na cooler talaga, hindi naman masyadong mainitin ang ulo ng processor mo, go for single fan. Drastic yung drop ng temperature, bumaba siya hanggang 34 degrees Celsius. Ito yung nakita before. So bumaba siya since gumamit ako ng PC Cooler GI CX24. Dati kasi nag-average ako ng 46 degrees Celsius. Siguro pinakababa ko dati nasa 40 or 41 degrees Celsius. So same with others, na-experience ko rin yung up to 5 degrees Celsius na drop ng temperature ng processor. Okay, so until next, kung ano man ang pwedeng gawin natin. Kasi yung channel ko naman, basta tumama ka lang sa purpose, passion, productivity, people and places, pwede yan. Ito naman is one of my passion, pag-build, pag-upgrade ng desktop PC. Okay, so don't forget to like this video and subscribe down below. At the same time, share if you want to.